Yan. Good day mga tropa, nandito ako ngayon sa kapitbahay namin. Nagpunta sa bahay kasi naglalaba sila ng kanyang anak. So pag yung nabanlawan na ida-dryer nila, yung dryer daw umiikot naman kanina tapos biglang huminto. So ngayon pinuntahan natin dito ngayon mga tropa. Ang nakita kong problema is same sa ginawa kong video nakaraan. Kaya kay Ate Jocelyn na yung dryer niya. Ito naman kay Ate Yoli, dryer. Nakita kong dahilan nito. Yan o. Kung makikita nyo ito mga katropa, ito yung preno niya, sinasabi ko sa inyo. Nakakala natin may problema ang parts or motor. Yung pala naka-engage itong pinaka-preno niya. Yan o. Naka-engage yung brake niya. Naputol na rito. Ayan o. Yan. Ito naputol o. Kasi kinakalawang na rito mga katropa. Tapos meron din case nun katulad kay Ate Josie. Tabingi rin yung pinaka, yan, yung pinaka tab niya rito sa loob. Kasi bumitaw tong isang, yan, bumitaw yung kinakapitan ng isang paa ng spring na to. Yan, di katulad dito, buo pa oh. Yan natabingi. Yan. So kaya naputol to dahil naka-disalign siya at dahil din sa kalawang doon sa loob. Yan. Yan. Dahil dito sa kalawang na bumigay itong pinaka kapitan ng brake. Ate, ginagawa ko ng video, okay lang ba? Si Ate Yoli, oh, shout out. So yan po yung may-ari. Tapos yun nga, kailangan lang natin dito ng suportahan lang natin tong isang paa na ito para hindi natabingin sa loob. Katapos itong brake na to gagawin natin ng panibagong kapit. Ayan, diskartehan na lang natin mamaya. Yun lang po tayo yung gagawin dito. So yeah. So hintayin natin si Kuya kumuha ng alambre ata. Saka so yan mga katropa, bali okay na to. Hilang na lang natin yung pinaka brake nya. Yan. Kasi kinakalawang na eh. Para sabi ko para hindi na sila maabala sa susunod. Nag-off naman yung na ito eh, yung kuryente pag tinaas pa rin yung pinaka takip sa taas. Tapos yung natanggal doon, ginawa natin ng paraan sa ilalim. Kasi wala tayong mahanap na pwedeng ipalit dito na pangtapan. Yan. So yun, okay na to. Binenta mo yung isa. Pinarakan ni Jan yung isa nito eh. Hindi, yung may napupulot sa lalim. Napahanap ako